Bigyan natin siya ng pagkain. Yun, bigyan natin, sabihan natin. Tay, ano yung binibinta nyo, tay? Ice cream. Ito yung ginagamit nyo yung pagbibinta? Oo. Ilan years na kayo nagbibintang ganyan? Ay, matagal na. Matagal na. 1985. Oh, ito lang ginagamit nyo? Hindi, malaki. Ano yung dating ginagamit nyo? Bakit? Malaki lahat ng pista pinupuntahan ko noon. Pero ito yung gamit nyo? Oo, ganito. Grabe guys. Pauwi na kayo tayo? Palis na kayo? Alis na ako. Punta ko sa Karsyaw. Ilan taon na kayo eh? 74. 24. Sa August. 1950. Uy, grabe guys. Ginagamit ni tatay pagbibinta guys. Yan o. Ingat kayo tay. Sige na po. Salamat. Ingat po kayo ah. Okay. Mag-ingat, and then yun, shoutout sa mga bumibili ng ating pastillas. Patuloy pa rin tayong gagawin ganun. Sana natatapusin itong video na to. Maraming salamat sa mga nag-ubos na naman ng kanya-kanilang oras para patapusin itong video na to. Ang sabing, never give up. Mga ka-Diyosa,